So yung mga kapibi, no, dahil bumaha na naman kahapon, kagabi. So punta ako sa ilog. Maghanap tayo ng ginto. Pero nga masangit ng kuan. Maghanap tayo ng sample doon sa ilog. Di pa masyadong maliit yung mataas pa yung yung tubig. Pero try natin maghanap ng sample, baka meron. Tapos kung makita tayo, siyempre gagamitan natin ng banlasan. Ayan. So dito na tayo sa ilog mga kapibi. Medyo malalim pa. Sample. Ya. Manampol ka, manampol. Yan mo dong na dayet ko video dayon. Mau kaya. Medyo mataas pa yung tubig mga kapibi. So ito yung pinagkunan ni mama dati ng ginto. Ayan. So nadana ng baha, pero konti lang yung baha mga kapibi. Ayan. So meron siya mga kapibi. Ayan. Dito. Doon. So hanap pa tayo ng iba. Baka makakita pa tayo ng mas marami. Uy, ayun, nakahuli. Namimingwit muna kami mga kapibi para may pang ulam kami. Kasi wala kaming ulam pang paagahan. Ayan. So ayan mga kapibi, no. Umulan na naman. Ayan, ulan. Walang tigil yung ulan mga kapibi. Kasi andito kasi yung bagyo sa lugar namin. So manguha tayo ng ginto sa ilog. So nagdala na ako ng paning. Tapos may banlasan naman doon. Tara, punta tayo sa ilog. Ulan. Kasi kung mag-intay tayo na tumigil yung ulan, parang hindi na to tumigil mga kapibi. Titigil lang saglit tapos uulan na naman. So kaya punta na lang tayo sa ilog. Magpapaulan tayo. Maputik yung daan kasi palaging umuulan. Sana di masira yung cellphone natin mga kapibi. Sana di lumakas yung ulan para makapag-video tayo. So, habang nangunguha tayo ng ginto. So ayun mga kapibi, no, kasi maulan, dito ko ilalagay yung cellphone natin para makapag-video tayo doon.
medyo tumaas na yung tubig mga ka-PB. So ayan. So lumabo na yung tubig. So kanina di masyadong malabo pero ngayon talagang malabo na. Tumas na ng tubig yung konti. So babanatan ko lang to mga ka-PB kasi konti pa yung nakarga kong buhangin dun sa ano, banlasan. So babanatan ko lang. So mga ka-PB, no, lumalaki na talaga yung tubig. Ayan, napakalabo na. So medyo lumakas na yung ulan. So ayan. So uwi muna ako mga ka-PB kasi ano, wala na rin akong pagkukunan kasi parang ano, kuntay na lang yung mga ginto. So hahanap ako ng ibang pwesto sana. Pero di tayo makakahanap mga ka-PB kasi malabo yung tubig tapos tumataas. Ngayon, so stop muna ako. Uwi muna ako mga ka-PB kasi malakas ang ulan tapos lumaki na rin yung tubig. Di tayo maka ano sa ano, di natin makita yung banlasan kung marami bang laman o kaunti kasi di tayo makakabiling kasi ano, tumatalsik kasi maulan. Di tayo makapag ano sa paning kasi maulan. Tatalsik lang yung ginto pag may ginto. So dalhin ko na lang yun sa bahay tapos doon na natin gagamitan ng paning pag huminto na yung ulan. So ito, mahirap mga ka-PB pag nangunguha ka ng ginto dito sa ilog tapos uulan kasi yung tubig tataas bigla. Tataas bigla yung tubig. So mahirap. So bawi na lang tayo next time mga ka-PB. Yung bababa na yung tubig tapos wala nang ulan sana para tuloy-tuloy yung ano natin, pangunguha ng ginto. So yan yung pinaglagyan ko ng ano mga ka-PB. Pinaglagyan ko ng cellphone. Ayan. Diyan nakalagay. Ayan. Wala na kasing laman dyan mga ka-PB. Diyan wala. Dito lang. Diyan lang. Doon. So hanap muna ako ng ibang pwesto. So, ayan mga ka-PB, no? So, bihis na tayo. So, lumaki talaga yung baha mga ka-PB, ayan. Lumaki yung baha. So, ayan mga ka-PB, oh. Buti na lang mga ka-PB, nakauwi tayo. Ayan. So yun mga ka-PB, hindi pa natin nakita yung ginto kasi di natin na ano sa paning kasi baha. Tapos kanina ulan. Sa susunod na video ko na lang yan papakita mga ka-PB. So yun lang. Bye bye.